Hi guys! Hello! So ngayon mga palangga, maglakad-lakad tayo. Magandang panahon ngayon. Ayan si Yasmin, nagluto na naman. Magandang panahon ngayon mga palangga. So tingnan niyo, samahan niyo kami mga palangga. So ayan yung weather dito. So yan, green-green na. Pag ano na talaga, summer, maganda dito kasi maraming bulaklak dito. Ito pa yung dito. Lakad-lakad. Ganda ng weather. Pero hindi malamig pa siya mga palangga, malamig. Lakad muna kami saglit. Oop. Ay. Paakyat kasi ito. Ayan. Ang pagpapa. Daming windmill yung nice. Farm kasi ito, laking farm. Hindi dito. Yeah. Tatas. Pwede ko walang pag nabastas. Password. Ito, agad dito, maraming talaga. Ito bahay, mainit. Tapos talaga. Hindi naman siya pwede na. Ano lang, dyan lang tayo sa bahay. Kailangan din tayo sa at doon naman sa ilalim ng ano, pasang gubat, cemetery yan. Dyan. Pagkama magandang ano din dyan sa ano, cemetery, madaming bulaklak. Maliit naman yung cemetery nila, hindi naman. Kami takot cemetery nila. Ayan.